Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, test natin ang Essence na All About Matte. Eto siya. So, ayun na nga. Na-test ko na siya. Ang tagal ko siyang tinest. Parang 5:30 hanggang 9 o'clock ng gabi. 5:30 ng umaga. Mas maganda kung panoorin niya entire video. SRP nito kasi is 299. So, bago niyo bilhin to, panoorin niyo yung buong video para malaman niyo kung sulit ba siyang bilhin and kung kapareho ko ba yung skin type. Kasi ako ay combination oily and dry skin. Yung pinaka-fine details talaga sinabi ko dun sa gitna at hanggang huli ng video. So, mas maganda panoorin niya. Ayun lang guys, and just keep on watching. Hi guys! So, time check muna tayo. It's already 9:09 na ng gabi. So, sorry kung ayaw niya mag-focus. Basta 9:09 yan. Medyo kita niya naman. And today is February 12. So, meron ako ditong Gatsby na blotting sheet. And habang nagbablot ako, chichikain ko kayo kung ano yung mga final thoughts ko for this product na Essence All About Matte Fixing Compact Powder. So, dinala ko to actually sa bag, pero hindi ko siya nagamit all throughout the day. Kahit hanggang ngayon, 9:09 na ng gabi, sobrang tagal nating tinest tong product na to. So, kuha tayo isa. Availability. Ang Essence, hindi niya siya super makikita sa mga leading drugstore natin like Watson's or Mercury. Hindi niya siya makikita sa mga malls. Most likely, more on mga malalaking malls. Minsan nakita ko siya doon, or parang hindi ko na alam, hindi ko na sure kung tunay ba yung nakita ko, or parang nakalimutan ko na. Basta may one time nakita ko yung Essence sa Landmark or sa SM Makati yata yan. Parang sobrang hindi silang sikat dito sa Pilipinas, pero sa ibang bansa sikat kasi sila. Sikat sila sa pagiging mura nila. Parang ever bilena ng Amerika, parang ganun sila kasikat, or Careline ng Amerika, ganun yung comparison. So for availability, more on online siya mabibili. Available siya sa Lazada Mall. Not sure sa Shopee Mall, hindi siya available kay Beauty Manila and kay Zalora. Kwento ko muna yung mga pinaglalagay ko sa mukha ko bago ko ilagay itong powder na tinetest natin. Kasi ang powder na tinetest natin is more on parang setting powder or parang oil control powder, parang ganun. So, first layer na nilagay ko sa skin ko. Usually kasi naglalagay ako ng Pond's na double action serum. Pero, this time, gusto ko i-concentrate kasi sa pagpapagaling nitong, alam niyo yung mga masakit na acne, yung malalaki talaga na wala silang mga mata na, alam mo yung magtatagal siya ng matagal sa mukha mo, ganon. So, meron akong ganon dito. Ang sakit niya, mas priority ko yung maglagay ng Madeca Derma na moisturizer. So, una yon, Madeca moisturizer. And then, naglagay ako ng spot treatment na pimple eraser from QuickFX. And then, after nun, naglagay ako ng Focallure na primer. Ang ginamit ko for my base is foundation na, pero one layer lang yung ginamit ko. Tsaka, tinry ko siya i-build up dito kaso ang hirap niyang itago. Masyado siya malaki. Ito yung L'Oreal Infallible Pro Matte na foundation. So, yung shade ko nga pala dito is 104 Golden Beige. Maganda yung foundation na yun. Maganda yung pagkaka-mattify niya sa face ko. And sinet ko pa siya ng pang-mattifying powder. So, talagang dapat matte na matte siya. Tunay naman, buong araw talaga akong matte. Nung nasa MRT lang ako nagmantika. Kasi nga, naglalakad ako ng mahaba mula Buendia hanggang Ayala para lang makarating sa Ayala MRT. So, ganun yung ano ko, everyday na pag pumapasok ako
ako sa office. So, ayun, nai-stress test ko yung mga products dito sa channel natin. Kahit nakakapagod, pero mas magandang gawin yung mga yon para talagang stress test. From Quezon City to Makati, nagko-commute lang ako, guys. Maraming walkathon, jeep, and MRT. Yan yung daily ko. Tapos, pa-uwi, mas marami yung walkathon. So, stress test talaga. And, although kanina pa ako nandito sa bahay, mga 6 o'clock and 9 o'clock na ngayon, nagpahinga ako eh. Nagpahinga, nagluto ng dinner, kumain muna, tapos nagpahinga ulit. Tinamad na. Actually, muntikan ko nang hindi matapos tong video na to. Inaantok na ako actually. So, sabi ko, tapusin ko na. Sayang yung pag-test ko buong araw. Hindi siya nag-crease yung foundation. Maganda yung pagkakamatify ng face ko. For the buildability, pag binild up nyo siya, magmumukha siyang parang maputing powder sa face nyo. Nagmumukha siyang parang magkakaroon ka ng white cast. Parang ganon. Kasi talagang yung white yung kulay ng powder. Kumukulay talaga siya sa face. Parang ganon. Pumuputi lalo yung face ko. Nagmumukha kong geisha kapag binild up mo. In terms of blendability, ginamit ko powder. Ginamitan ko rin ng powder puff. So, either or both, nagwo-work naman. So, kung gamit ko yung sponge na dry sponge, good din yun. Walang problem. Walang dragging effect. In terms of coverage, meron siyang coverage na light. Although, ito walang. Kasi nagiging maputi yung kulay ng mukha ko eh. Kapag itong ginamit, based dito sa pagkakagamit ko ngayong araw na ito, nagmumukha siyang maputi. Sa longevity, guys, hanggang ngayon naman, nag-set pa rin naman yung sa face ko. And hindi naman ako super naging oily. At maganda talaga. Matify talaga yung face ko. All throughout nung nasa office ako. Kasi usually, kung pangit yung base ko, maganda kasi yung foundation na ginamit ko. Kung pangit ang ginamit ko for my base, tanghaling tapat or after lunch, nagmamatika na ako kahit nasa aircon ako. Pero ngayon, okay pa rin siya hanggang ngayon. Medyo nabura lang ng konti kasi nga, alam mo yun, nakatulog na. Muntik na ako makatulog sa kama ko. Grabe, nakaganon na ako habang nanonood ng Netflix. O nga pala guys, baka mapansin nyo yung mata ko na nagmi-misalign. Inaantok na ako, pagod na yung mata ko. Kasi yung trabaho ko is more on related sa computer. Sa finish niya, of course, matte finish to. And oil control, konti lang talaga yung na-secret ng face ko. So, eto na yun. Yan lang yung nalagyan. So, marami pang space na natira dun sa blotting sheet. And maganda yung blotting sheet ng Gatsby. Matibay at saka maganda yung absorption. In terms of packaging, gusto ko yung packaging. Hindi siya excessive, walang box. Eto na yun. So, dito sa likod, may nakalagay na content description, tapos may ibang translation. Basahin ko yung English, guys. So, all about matte. Extremely smooth, fixing compact powder for a matte and natural finish all day long. Helps to blend blush and foundation colors together. Fixes makeup when applied as finishing powder for all skin tones. Nandito yung kanyang ingredients and wala akong nababasang paraben. Siguro paraben free sila. And yung mga icons na nandito, nakalagay recyclable yung material nila and 24 months upon open yung kanyang expiration. Super simple yung kanyang packaging, minimalistic, and peg ko yung mga ganito. Simple lang pero pack, ganon. So, meron namang mga details and 8 grams nga pala to based dito sa packaging. May added ba siyang pore blurring? Wala. More on sa ang nagkakaroon ng pore blurring dito is yung base mo, either concealer or foundation. Ito kasi pang set lang talaga ng face. Yung tipong hindi ka mag-oil up all throughout the day. Ganon yung silbi nitong product na tinetest natin. So, for the price point, double check ko lang kay Lazada. Kasi kay Lazada ko to binili nung per months na sale. I'm not sure kung 11-11 or 12-12. Habang chine-check ko, papalitan ko yung battery ng camera and I'll be back. Okay guys, so napalitan ko na ng battery yung camera and nakita ko na rin sa Lazada kung magkano yung bili ko sa kanya. 149 pesos siya. Pero based dito sa mismong original post, 299 pesos yung kanyang SRP. By the way guys, based dito sa mga details na nandito, fan favorite daw tong product na to. Paraben free, cruelty free, and vegan friendly. So yung ibang details is, if you prefer pressed powder, this is fine. The compact powder is for you. It can be applied above foundation to mattify your skin and set your makeup for a matte, natural, and smooth complexion. Available in one transparent color for all skin types. So it's perfect when you're out and about with your girls. So baka may marinig kayong ingay, merong something doon sa ibang banyo. And ayun na nga, for the price point, mura naman siya, 299 yung SRP. Ang drugstore price pa rin yun. And okay ako sa kanya, maganda naman yung quality and performance niya. Lightweight siya sa face, kahit medyo nag-secrete ng konting oil nung nasa biyahe ako pa sa MRT pa uwi. Medyo talaga, oil up ng super konti. Pero kung i-compare ko naman sa quality ng base na gamit ko, maganda kasi siya. So, talagang mattifying lahat ng ginamit ko sa face. So, sa scent, wala naman siyang scent. And wala naman ako nababasang fragrance dito sa ingredient. Texture and formula, smooth naman siya. And guys, parang pino naman yung kanilang, ay hindi, mas pino
pino yung ano. Merong mas pino dito. Dito yung kasing pino nung kay Vice Cosmetics and yung kay Maybelline. Also, yung kay Squad, mas pino yung kay Squad at mas mura yung kay Squad. Mayroon pang isa, yung kay Bench na powder, yung mahal na yun. Pino rin yun. So, pero ito, mas maganda kasi yung oil control nito compare kay Bench. Parang pareha sila ng performance in terms of oil control, si Squad and ito. Pero mas maganda yung oil control nitong dalawang to kaysa kay Maybelline and kay Vice. Naging transfer-proof, waterproof, and smudge-proof ba yung makeup na nilagay ko underneath nitong product na to? Hindi naman technically kasi medyo, hindi naman din niya dineclare na ganun siya, na transfer-proof, waterproof, and smudge-proof. At napansin ko rin naman na medyo nababawasan yung pigmentation ng foundation na ginamit ko. So, white cast, initially, mukha siyang may white cast, pero at the end of the day, kapag nag-melt down na yung buong makeup mo sa face mo, wala na siyang white cast. For oxidation, hindi siya nag-oxidize, hindi rin siya nagda-lighten and darken as is naman to kasi ano siya pressed powder, wala siyang ibang shade. Hindi naman naging patchy yung makeup ko at the end of the day, wala rin namang parang creasing or something dito sa kung saan nakapatong yung salamin. So, hindi ko napapahabain yung video. All in all, okay naman siya. Nagustuhan ko siya. Actually, maganda yung kanyang oil control. So, recommended to for oily skin like me. Combination oily skin kasi ako. Itong part na to, yung upper part, yung buong yan yung oily and yung lower part, yan yung dry part. So, hindi ko napapahabain yung video. Medyo nag-iingay na yung paligid. And if ever may gusto kayong product ni pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!